sa inyo mga kalamon. At sa episode na to ay lalamon tayo ng dinakdakan. Tara, umpisa na natin. Siyempre mayroon tayo ditong mascara. Pakuluan lang natin ito gamit ng ating pressure cooker. Lagyan lang natin ng paminta. Dahon ng laurel. Mag-iwala ako dito ng bawang. Hatiin ko lang ito sa gitna. Ilalagay na natin dito para mas lumasa pa ito. Siyempre panghuli yung asin. Papakuluan na natin ito ng 20 minutes gamit ang ating pressure cooker. Takpan na natin. At babalikan lang natin yan after 20 minutes mga kalamon. So habang pinapakulo natin yung ating mascara, ihahanda naman natin yung ating ihahalo sa ating dinakdakan. So mayroon ako ditong luya, hiwain lang natin. Hiniwa ko lang siya ng maliliit mga kalamon. Sunod natin yung ating sibuyas. Gagamit lang ako dito ng 2 sibuyas. Hiwain lang din natin. Red onion po yung gamit natin dito mga kalamon. Sunod naman natin yung siling haba. Yan. Hiwain lang din natin. At mamaya ay gagamitin natin sa ating dinakdakan. Hiwain ko lang siya ng pahaba mga kalamon. Pero depende na sa inyo kung anong gusto nyong hiwa. Pagkatapos ng 20 minutes, ayan na yung itsura ng ating mascara. Pwede na natin itong hanguin. I-rest lang natin ito ng 15 minutes. Saka natin siya iihawin naman. After 15 minutes, ayan, ihawin na natin ito.
So, pwede na natin kunin yung mga luto na, no? Yan. Okay na to. Siguraduhin nyo lang mga kalamon sa pag-ihaw, hindi naman yung sunog na sunog yung ating meat. Yung tama-tama lang. Pagkatapos natin ihawin mga kalamon, ay hiwain natin itong ng bite size yung ating dinakdakan. Ganyan lang po yung hiwa natin. At natapos na nga tayo sa paghiwa. So ganito na yung itsura niya mga kalamon. Yan. So meron tayo ditong sibuyas. Yung ating siling haba. Yung luya natin. Lagay lang natin dyan. Pagsama-samahin na natin. Lagyan lang natin ng asin. So sa paglalagay ng asin mga kalamon, depende na po yan sa panlasa ninyo. So tansyahin nyo na lang. Next natin yung suka. Maglalagay din ako dito ng utak ng baboy mga kalamon, no? Pinakuluan ko na ito ng 5 minuto. Pero kung wala kayong utak ng baboy, pwede naman yung mayonnaise. Yun ang substitute niya. Haluin lang natin ito. Maglalagay din ako dito ng konting seasoning. Yan. Tuloy lang natin yung paghahalo. Maglalagay din ako ng calamansi.
At panguli, maglalagay din ako dito ng sili. Optional lang po ito mga kalamon. Almost done na po tayo dito. At ito na ang ating dinakdakan. Meron na tayong pulutan. So ito yung pulutan recipe natin. At kung nagustuhan nyo naman mga kalamon, huwag namang kalimutang i-subscribe, i-like at pahit na rin ang notification bell button para lagi kang updated kung may bago tayong videos na ilalabas.